Pumalo na sa 14 ang biktima ng paputok sa Region 1. Ayon yan sa Department of Health Center for Health Development Region 1. Ang naturang bilang ay naitala mula 21 hanggang 23 ng Disyembre. Mas mataas umano ito ng 366% kumpara sa 3 kaso na naitala noong nakaraang taon. Dagdag pa riyan, 12 dito ay mula sa Pangasinan at isa naman sa probinsya ng Ilocos Sur at La Union. 6 dito ay biktima ng boga, 3 sa 5-star at isa sa baby racket, wheaties at whistle devices at iba pa na mayroong 2 kaso lamang. Ayon kay CHD1 spokesperson Dr. Roel Bobis at patuloy ang kanilang pagbabantay at monitoring sa mga may tatalang FWRI sa mga susunod na araw kung saan tututukan din ang pagtugon sa mga maitatalang vehicular accidents. IFM News. IFM News. IFM News.